So ngayon guys, nandito na naman tayo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. And huwag kalimutang i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking gagawin. Yan. Ngayon guys, magluluto po tayo ng Mickey ng Villasis. Kaya let's go, samahan nyo po ako. So ngayon guys, hinahalo na po ang ating aswete para magkakulay ang ating Mickey. Kaya bro, pinupuyetan ko yung apoy. Pinupuyetan ko yung apoy. So ngayon guys, pinupuyutan pa lang yung mga apoy kasi walang puyot yung apoy natin. Oo, sa amin jungle puyot. Yan guys, kinakabil na ang ating aswete. Talagang nakalabhana yung t-shirt niya. So ngayon guys, kailangan natin ng sagaran, sagatan sa Ilocano. So ngayon guys, hintay-hintay lang po sa ating update mamaya. So ngayon guys, kailangan nating himay-himayin to para hindi po siya magdikit-dikit pag naluto na. Guys. So ngayon guys, sasawag na po natin ang ating Mickey ng Villasis, Pangasinan. Masarap to guys. So ngayon guys, nailagay po namin yung star margarine tsaka yung mga onion leaves. Yan siya guys. So ano pa ang hinihintay nyo? Tara, kainan na!